Remember it, remember it, remember me, Sutubigo. Ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw, ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw. Hikers. Where are you hiking? Malinig ka hikers. The water worm. You pee your bed in the water. Ayo. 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 Hikers, bill sa tubig. Yes, sir. Ilang ako pera noon? $67,580. Ha? 67,580?